Hi guys! So, ang video natin ngayon ay how to make a malunggay tea. So, kumuha kami ng mga malunggay leaves sa aming mga kapitbahay at pinatuyo ito. So, ayan, mga 5 to 1 week ay tuyo na ang ating malunggay leaves at ready na itong i-blend o durugin. So after na ma-blend, magiging powder like na siya. So ganyan na magiging itsura niya. So again, ito ay ang malunggay leaves or Moringa in English. So maraming health benefit ang ating malunggay. It increases mental clarity, normalizes our blood sugar, improves wound healing, anti-inflammatory, antioxidant, and many more. So ready na tayo maglagay sa ating mga cup ng ating malunggay tea. Okay, another health benefits of our malunggay: improves digestion, eliminate constipation, detoxification, anti-ulcer, anti-inflammatory, stimulate hair growth, and improves vision. Okay, kung wala kayong coffee maker or tea maker, pwede naman siyang spray yung powder, lagay agad sa mainit na tubig. And then you can also put some honey, calamansi, or lemon juice sa ating tea para mas lalo siyang sumarap. So another benefits ng ating malunggay: antidepressant, strengthens our immune system, enhance skin health, anti-cholesterol, and it's good for the nursing mother. So, yung mga padede moms natin dyan, best na best tong malunggay natin para mas maraming gatas, mas happy si baby. Malunggay leaves also help in liver protection, anti-ulcer, reduce wrinkles or age lines. Kaya napakaraming health benefit ng ating moringa. Saka madali lang siyang itanim o padamihin. Kaya naman, pwede nyo itong gawin. I-replace nyo to sa mga coffee nyo or anong mga drinks na ininom nyo. Kasi mas maganda to kasi very health friendly. So, huwag niyo muna agad inumin after nyo i-pour sa inyong mga cup. Hintay natin na lumubog yung mga natitira o mga nasalang leaves. So, again, thank you for watching. Enjoy your malunggay tea. Bye!